may payap, may oras labot Kapampangan. Kawalong pulo na rin kakatamong Tagalugan series at pag-umpisan ko na hindi medyo mapali. Mungunang dili sa Lubong. Sa Lubong, wala mo Tagalugan niya, siguro mas ano yun ang Kapampangan sa Gana. Ngayon isipan ko itang tindaratang pasalubong araw. Kanyari yan, kumita pa sa Gana ita. Sige, sabihin tayo na tutok Maming Wit. Yung Maming Wit, Tagalugan niya, yung naspat na yun ang Kapampangan, Maduas. Okay, yung tutok Peglihi, Tagalugan niya, yung katulad na kay Kapampangan, Pengagli, Kakagli, Maglihi. Okay, indaramdaman ko pa, buti na mo, may kaisip-isip ka ba kanito, mas masalisig ka kang pahintungulan na. Yung buti na mo Tagalog yan, mas madaling dyan kang Kapampangan, yung mayap na mo. Okay? Yung tauli, mag-asawa na ako, yung mag-asawa, Tagalog yun, dapat makisawa. So, yung mag-asawa, ba't siya kitang nag-asawa kung mag-asawa yung mas manayon ang Kapampangan taga na makisawa. Tanamo at panay akong sasabihan, ipangapampangan tamo, din kaya katamo nga anak, din kaya katamo nga po, Kapampanganan tala, talat at Tagalugan. Kapampangan tamo, eta ni panagalog, medyo manong, panagalog kang para-pareho Kapampangan. Tanamo ta pala salamat, at sana po itong ayabe niya, hindi share ya, baka kanito mas takal na rin makapanalbe. Takala salamat kayo, suporta, liwid tamongan.